Yo! Narinig na po ba ninyo ang FAA or Fish Amino Acid? Marami ng tutorial kung paano ito gawin, pero gusto ko lang i-share sa inyo yung aking diskarte sa paggawa nito at kung bakit ako gumagawa nito at yung epekto nito sa mga tanim ko na gulay. Ang FAA ay isa ho sa mga concoctions na ginagamit sa NFTS or Natural Farming Technology System. Kasama na dito yung Calpos na napublish ko na po dito. Ang FAA ay isa hong liquid biofertilizer na gawa sa isda at napaka-effective nito para sa pagpapataba ng mga halaman natin, lalo na sa mga tanim nating gulay, upang mapaganda ang paglaki nito at laging condition pa ang lupa. At isa ito sa mga dahilan kung bakit malulusog yung mga tanim ko na gulay. Madali lang po ang paggawa ng FAA. Ang materialis na kailangan natin dito ay isda, syempre, no? Molasses, malinis na drum, timba, at net, pine nets. Doon po sa isda ay pwede naman po yung mga parts lang nito. Sa yung ulo, yung palikpik, kaliskis, yung lamang loob, bituka, yung buto. At pag wala hong molasses ay mascabado sugar po ang ating gagamitin. Pero mas mura ang molasses, no? So ito po yung pagkain para sa mga good microorganisms, lalo na sa lupa. Marami yung good microorganisms, mas lalong maganda yung pag-absorb ng nutrients ng mga ugat at ito ang dahilan na gaganda at tataba yung lupa natin. So hindi ho kailangan gumastos o bumili ng isda para makagawa ng FAA. Ang ginawa ko ay pumunta lang ako sa palengke at hiningi ko sa tindera yung mga pinaglinisan nilang isda, mga bituka, kaliskis at meron pang mga panis na tira nilang isda. Isang tindera lang yung kinausap ko, pero halos lahat ng katabi niyang mga kasamahan niyang mga tindera ay inalok ako na dalhin ko na rin yung mga nakatimba-timba nilang tira-tirang isda. Meron pa nga gusto na ihatid na sa farm kahit tuwing hapon pa daw, para hindi na sila maproblema pa kung saan nila i-dispose yung mga waste product ng kanilang isda. O di ba kahit ilang timba at drum pang kailangan natin ay libre ho nating makukuha. Kaya wala na ho tayong poproblemahin pa. Kasi pwede lang naman nating hingin ito sa palengke. 2 timba ang nakuha ko lahat, kaya hinugasan ko muna ito ng mabuti para malinisan at matanggal ang mga dugo. Bali 11 kilos lahat yung isda, kaya 11 kilos rin yung aking hinalo na molasses dahil 1:1 po yung ratio dito. Kung 1 kilo lang yung isda, 1 kilong molasses lang rin. Sa paghalo ho natin ng isda at molasses, mas magandang gumamit ho tayo ng gloves para hindi ho tayo matusok o masugatan. Pero ako, sanay na ako kaya hinimay ko na agad. Pero dandahan lang para iwas na matusok ako sa buto ng isda. Medyo masangsang yung amoy, kaya kailangan tiisin lang, kasama ito sa trabaho natin. Walang farmer na maarte. At pag nahalo na yung molasses ay unti-unti din namang mawawala yung amoy. Maghanda ng malinis na drum na ating paglalagyan at dito natin i-ferment ang isda na may molasses. Patungan natin ito ng net at daganan ng ilang pirasong malinis na bato para makompress yung mixtures. Bago takpan ang drum, ay maglagay muna ng pine nets para hindi makapasok ang itlog o larva ng mga langaw o bangaw, para hindi makontaminate ang ating FAA. Then after ay takpan na ito at lagyan ng date kung kailan pwedeng harbisin. Ang fermentation po ay tatagal po ng 2 linggo o 14 days at pwede rin ma-extend hanggang 20 days. Ilagay ang drum sa lugar na malinis, malayo sa mga bata at aso at hindi direct matamaan ng araw at yung hindi rin nauulanan. Yan ang mga higala pagkalipas ng 20 days ng fermentation ay atin na pong harvestin. I-extract na ho natin yung juice nito. So ito na po yung FAA. Yun. So may mga maggots. Ayan o. So hindi nakapasok sa loob. Yan, may net tayo nilagay, diba? Para mabilis lang yung pag-extract at hindi ako mahirapan, ay naglagay na lang kami ng drum na may GI screen at net
at dito namin binaliktad yung drum para tutulo o papatak na lang yung liquid substance na yun na ang liquid fertilizer. Ma-harvest mo ang FAA sa loob po ng 2 linggo hanggang 20 days. So ito, ginawa ko namin 20 days. Nakakuha kami ng 2 galon or 12 liters. Yung pinag-extractan ay pwede pa ulit itong haluan ng molasses at i-ferment ulit for the second time. Kaya naghalo ako ng 10 kilos of molasses at pinerment ko ng 10 araw. Kaya sa second extraction ko ay nakapag-harvest pa ako ng 8 litro. So marami, di ba? 20 liters lahat ang nakuha ko, which napakaraming fertilizer na ito. Kung bibili ho tayo ng commercial liquid fertilizer ay nasa 250 to 400 per liter. Kaya napakalaking maitipid ho natin kung tayo ho mismo ang gagawa. Tulad ho namin, malaki ho yung naitipid namin. Lalo na libre pa yung raw material, yung isda. Ang application nito ay pwedeng i-spray ho natin, no? Through foliar application. Pwede rin ihalo natin sa tubig through drenching method or isama natin sa pagdilig ng tubig. Maghalo lang po ng 2 tablespoon per liter of water. Pag nasa 16 liters ang capacity ng timba natin ay nasa 32 tablespoon ang ihalo natin o 2 lata na lang ng sardinas. Ganon rin sa knapsack sprayer pag tayo ay mag-apply through foliar. Ang recommended time of application ay 4 to 6 early in the morning at 4 to 6 in the afternoon. Kasi sa time na ito ay active po ang mga microorganisms sa lupa. So ganun lang po kadali, simple at napaka-effective pa. Hindi lang mapapaganda ang halaman pati na yung lupa. Mas lalong maganda ito sa mga leafy vegetables kasi mataas sa nitrogen. Kaya ginagamit ko ito sa aking lettuce, pichay, kale, mga sibuyas, mga mustasa. At ganoon din po kahit sa mga malalaking halaman. Dito pinapakita ko sa inyo na hindi kailangan gumastos para gumawa ng fertilizer nitong fermented amino acid or FAA dahil libre naman itong mahingi sa tindera ng mga isda. Magandang project o program rin na gawin ito ng DELG as a suggestion lang. Since under naman nila ito, collect nila yung mga waste products sa palengke, lalo na itong sa isda. Process nila into fertilizer at yun ang ipamahagi nila sa mga tao, sa mga farmers, sa mga constituents nila. Malaking tulong po ito para ma-promote yung natural farming at maturuan ng mga tao na pwede palang gawing fertilizer ang isda. Mababawasan pa ang basura sa isdaan, hindi kung saan itatapon ng mga tindira yung mga basura nila. Sa tingin ko madali lang ito eh. Maglagay lang sila ng drum sa palengke tapos collect nila tuwing hapon. Nako, di ko ma-imagine yung dami ng foliar fertilizer na magagawa nila. Sa ating pagtatanim po, kung gusto natin gumanda at marami ang ating aanihin, kailangan nating sipagan at halimbawa na nga dyan ay maging masipag tayo sa paggawa ng sarili nating fertilizer tulad nga nitong FAA at marami pang iba, no? Bilang isang mahilig magtanim ay kailangan alam natin dumiskarte kung paano tayo makakatipid, lalo na pagdating sa kung paano natin i-fertilize ang ating tanim. Kung bakit malulusog ang mga gulay ko, dahil maraming organic fertilizer akong in-apply dito. At isa na nga dito ay ang katas ng isda. Yo.